Dr. Maria Serena Jokno, Chair, National Historical Commission of the Philippines, Secretary Albert del Rosario, Excellencies of the Diplomatic Corps, Executive Secretary, Secretary Paquito Ochoa, and the other cabinet members present, Metro Manila mayors led by Mayor Alfredo Lim, Mayor Benur Abalos, and Mayor Tony Calixto, the AFP Chief of Staff, General Eduardo Oban Jr., and the Major Service Commanders, PNP Chief Raul Bacalso, Philippine Coast Guard. Head Admiral Ramon Liwag, fellow workers in government, honored guests, mga minamahal ko pong kababayan, magandang hapon po sa inyong lahat. Isang daan at labintatlong taon na po ang nakalipas. Isang imahin ang kumintal sa kamalayan ng bawat Pilipino. Isang watawat na sa unang pagkakataon ay malayang naiangat at naiwagayway sa tapat ng mga nakataas na kamao na nagkakaisang Pilipino. Ito ay ang araw ng proklamasyon ng ating kalayaan bilang isang bayan. At pinapatunayan natin ngayon na hindi natin ito kinakalimutan. Kada taon, isang lipunan, isang bayan at isang lahi tayong nagtitipon upang kilalanin ang makasaysayang araw na ito at ang kadakilaan ng ating mga ninuno. Naabot na natin ang kalayaan dahil sa pagkakaisa ng mga naunang Pilipinong nanindigan upang makawala sa gapos ng mga dayuhan. Isa na marahil sa pinakamahalagang sakripisyo rito ay ang sakripisyong inaalay ni Dr. Jose Rizal. Si Jose Rizal po ay gwapo, matalino, may kaya, bukas na bukas ang pinto upang piliin ang komportable buhay. Subalit, Hinarap niya ang kanyang tadhana, mas pinili niyang mamatay ng Pilipino sa Pilipinas kaysa magpataboy sa isbang bansa. Ang isip po niya marahil, maaari ninyong kitilin ang buhay ko, ngunit hindi ninyo ako kayang paluhurin. Hindi ninyo kayang nakawin ang dangal ko. Imbis na barilin siya ng nakatalikod, buong tapang siyang humarap sa kanyang tadhana. Ganyan pagharap ang ginagawa nating ngayon sa panibago at mas maliwanag naman nating tadhana. Kung inabutan kaya ni Rizal ang panahong nadatnan natin sa panunungkulan, masabi kaya niyang sulit ang kanyang isinakripisyo. Apat na milyong pamilyang Pilipinong nakakaramdam ng pagkalam ng tiyan sa bawat araw. Sulit ba? Libo-libo nating kababayan walang mahanap na trabaho habang ang ibang kumakayod ng todo kapos naman ang sahod at benepisyo. Sulit ba? Ilang opisyal ng gobyernong ibinubulsa ang ating pondo? Sulit ba ang kanyang sakripisyo? Itong special prosecutor na minalas naman pong napangalanan pang sulit, sulit po ba ang ginawang pagsisilbin ng pasukin itong plea bargain agreement? Malinaw ang pahayag na kasaysayan. Hindi dapat kalimutan ang nakaraan, kundi garantisadong uulitin natin ang mga kamalingang ito. Kumilos tayo, kasama ng mga kababayan nating may wagas na malasakit sa bansa at unti-unti nating isinakatuparan ang ating mga ipinangako. Diretso po ang ating pagmarsa sa tuwid na landas. Wala nang pasikot-sikot, wala nang patigil-tigil at lalong wala nang atrasan. Ramdam na natin ngayon ang magagandang resulta ng ating pagsisikap. Dati, puno ng hinaing ang ilang kababayan natin sa Middle East na hindi makabalik-balik sa Pilipinas dahil sa takot na mawamatay lang dito sa gutom. Pero ngayon po, ang pinoproblema na lang ay ang mismong kalidad at uri na mapapasukan trabaho. May mga militanting grupo na pong nagre-reklamong puro call center daw na lang ba ang trabaho meron tayo. Sa mga tweet, Miski po ang mga kritiko natin ay aminadong may trabaho na talagang naidagdag at dumadami sa Pilipinas. Kung dati po ay sana kukukuha na ipapakain ko sa pamilya ang tanong ng karaniwang Pilipino ngayon po, ang iniisip na lamang nila ay ano kayang ulam ang papasalubong ko sa aking asawa at anak. Mas maganda naman po siguro ngayon, may naihahain pagkain sa mesa ang mga Pilipino at napapalaya na natin ang ating pondo pondo na sa halip ipambayad lang ng utang ay nagagamit sa, na natin sa serbisyo publiko. Dati po, 1.3 milyong metrikong toneladang bigas ang kailangan natin. Pero ang inaangkat nila, 2.5 milyong metrikong tonelada. Isipin po ninyo kung gaano karami ang nawawaldas na pera. Maliba pa sa mismong bigas na nabubulok lamang sa mga bodega. Ngayon po, halos isang taon sa panunungkulan, dahil sa mga reforma sa agrikultura ang ating ipinatupad, 600,000 metrico tonelada na lang ang kakailanganan natin kada taon. Pero para makasigurado, sinobrahan na rin natin po ang inangkat ng 200,000 metrico tonelada para check na meron po tayong kakaining bigas. Mantakin po ninyo, nagawa natin ito at wala pa tayong isang taon sa pwesto. Sa tuloy-tuloy na reforma natin, posible pong bago tayo buwaba sa pwesto, sa tanghali ng Hunyo at 30, 2016. Sa halip na mag-angkat, baka tayo na ang nagbebenta sa ibang bansa ng bigas. Ito na nga po ang kalayaang hangad ng aking ama. Ang unang kalayaan na dapat makamit ay ang kalayaan ng mga Pilipino mula sa gutom. Nagtitipon po tayo ngayon, hindi lamang para sa pagdiriwang ng kalayaan, kundi upang ihayag din ang mga hangarin ng ating pamalaan para sa bayan. Sinasalamin ng marcha at paradang nasaksayan natin sa araw na ito ang pagsisikap natin marating ang isang Pilipinas na mas tahimik at payapa. Isang Pilipinas na may kapaligirang malinis at naaruga, at isang Pilipinas na may pantay na pagkakataon para sa bawat Pilipino na umasenso. Ipinakita ngayong hapon ng ating mga magigiting na sundalo at pulis ang pagmamarchang sagisag sa pagsusulong natin ng kapayapaan at katahimikan sa ating bayan. Hujat din ito ng pag-usad natin tungo sa pagpapalawak sa kapasidad at kakayahan ng ating militar at kapulisan. Ito ang unang pagkakataon na maipagdiriwang ng ating bagong administrasyon ang araw na kalayaan kasama ng ating pulis at kasunduluhan. Limang taon mula ngayon. Ang hangad ko, bago ako buwaba sa pwesto, magmamarcha kayo na mas taas no, sapagkat mas may kapasidad na kayong magampanan ang inyong pong mga mandato. Sinisikap natin ngayon na maging sapat ang inyong kagamitan at pinagbubuti ang inyong kakayahan upang mapanatili ang kapayapaan at maipagtanggol ang inang bayan. Sa isang naman po, ang nagparadang kalipunan ng mga e tracks sa kinabukasang hindi pinapabayaan ang kapaligiran at lipunang hindi alipin sa pagtaas baba ng presyo ng petrolyo sa merkado. Sa pagunlad ng proyekto nating ito, hindi na tayo lubos na aasa sa inaangkat nating langis mula sa dayuhan. Sa pag-arangkada ng mga e-trike na ito, siya naman pong pagpapahinto natin sa lumalalang ng pulusun na sinisira ang ating kapaligiran at nagdadala ng peligroso sa ating kalusugan. Para naman sa ating mga tricycle drivers, ang kitang dapat sana ibabayad sa bawat sentimong dagdag kada litro ng gasolina, ngayon ay diretso na sa pagkain at mga pangangailangan ng kanila pong mga pamilya. Dahil malinaw ang ating mahahangarin at tama ang ating ipinaglalaban, Tiwala tayong ang pagmamartsa natin ito ay hindi mauwi sa kawalan. Sa tangan nating mandato at tiwala ng taong bayan, mas maitataguyod na natin ang kapakanan ng nakakarami nating kababayan na pundasyon ng tunay na diwa kahulugan ng ating kalayaan. Ang kalayaan ay hindi bastang inaabot sa isang bayang api. Ito ay pinaglalaban. Pinatunayan natin ito noong Marsalo. Nilabanan natin ang diktaturya hindi sa marahas na paraan, kundi sa mapayapa, tagkakaisang at hika para sa bansa. Ang kalayaan, kung nakamtan ay dudulas sa ating mga kamay, kung hindi tayo mananatiling matatag at papagmatsag, dahil hindi nauubos ang mga gustong manlamang ng kapwa. Ang mga gustong paikutin ang sistema para sa pansariling interes. Ang mga gustong bumalik sa lumang kalakaran para magpatuloy ang paninihil sa taong bayan. At dito po, nagkakaisa ang ating bayan. Sa panindigang may maling kailangang itama, kasama ng bandila at ng pambansang awit, binibigkis tayo ng panindigang kailangan nating isaayos ang sistema. Sa tabi ng Rilesman o sa Magarang mansyon na katira, kapag kinilala mo ang matayod na pagwagayway ng bandila, Pilipino ka. Baryaman o sandakal na sarpi ang laman ng inyong bulsa, kapag naglagay ka ng kamay sa dibdib habang tumutugtog ang lupang hinirang, Pilipino ka. Ano mang pangalan ang itinalamo sa iyong balota ngayong araw na ng kalayaan sa taas na umong paninindigang kailangan magapi ang magkatuwang na salot ng korupsyon at kahirapan, Pilipino ka. Malayo na po ang ating narating. Ngunit hindi rito nagtatapos ang paglakbay ng ating bayan. Malinaw ang ating hangarin. Ang madatnan ang isang maayos na kinabukasan kung saan, kung may daing ka, may makikinig. Kung may kailangan ka, may tutugon. At kung inaapi ka, may magtatanggol. Diretso nating tatahakin ang tuwid na daan. Noong pong binaril si Gat Jose Rizal sa bagong bayan, mag-isa niyang hinarap ang kanyang kapalaran na siyang naging bukal ng inspirasyon sa kanyang kapwa Pilipino. Ngayon po, mayroon pa rin nagnanais na pagbaksakin at dungisan ang ating malinis na hangarin. Ngunit hindi po ako nangangamba dito dahil alam kong nasa likod po kayo. Lalabanan ko ang sinuman. Haharapin ko ang anumang hadlang at hindi ako aatras sa laban dahil alam kong hindi po ako nag-iisa. Kayo nga po ang boss ko. Alam kong sagot niyo po ako. Sama-sama natin mararating ang bansang natatanglawan ng tunay na kaunlaran. Maraming maraming salamat po at maligayang araw ng kalayaan. Maganda nga po. Palakpakan muli natin ang Pangulo ng